tayo, hindi ko reyes rin, pistiyay. O, di mo ako itong tildin rin. Kira ko, may chika dyan. Tapos pala. O, di ko reyes rin. Happy birthday, Joshi. Josh. Apas ron, Josh. Ba na si Ikaw, Josh. Gugba na si Igaw, ginuwat mo. Dati nagsisig. Nagani ang regalo, Josh. Diba nas bukan sa regalo ni mo? Ikaw. Oh, buko. Ayan na buko eh. Ayan na buko. Piki na kayo. Menino to to? Payoso daw. Sadagan na. Ha? Menino to to, layo ustan na, stoplight nila. Ginagay ako yung madrive ka. Kinapapis ni Oy. Oy. Si ilahos lang yung bus. Sige boss. Kung alam mo 5. What's the plan? Shot patagtiwas. Kitsa ka na sinyo ano? Oh, siya sa agawn. Ay, sa guli. Ganda kami kuhan daw. Pundadur nga ni Dunggan. Are diri. Uy, are diri ba? Mura mag-way duty. Duty mga ubo. Gilang. Dari panahon mabuhos na ta. Hindi na ta mo duty ba? Ayo. Nalo yung buka, kuan. Lumaoy. Kuha na silang kuan diri. Shokoy. Kuha na silang shokoy. Yeah. Hey boy, Josh. Yoto. Imos kayo. Ha?
na ito sisigwit naman sito. Galo ba? Sa aya ng atay, kumara ka buko. Wait, boy. Nag-concert ko. Akong ba ba? Akong ba ba? Junji, lawan Junji. Junji eh. Gogir. Ano na siya?